What up, freaks? Merienda Series, episode 2 na tayo. Gagawa tayo today ng vegetarian samosa. This is a must-try, unique merienda. Wala nang pasikot-sikot pa. Rekta na! Two cups of all-purpose flour, water, asin, melted butter or cooking oil, ginger, sibuyas, bawang, parsley, green peas, dami, cabbage, pre-boiled patatas and carrots, cumin, chili powder, salt, pepper, curry. Umpisahan natin sa paglalagay ng 1 teaspoon of salt sa ating flour. Haluin ng konti at lagyan ng 4 tablespoon of melted butter. Haluin ng mabuti hanggang hindi na natin makita ang butter. Kamayin na natin para mas madali. Unti-unti lagyan ng tubig ang mixture habang hinahalo ito na parang semento. It's masa time! Masahihing maigi hanggang maging smooth. Pag hindi na dumidikit sa kamay, pwede na natin siyang iset aside. Let's talk about feelings. Alamin ang saloobin ng carrots at patatas. Umpisahang hiwain ang patatas. Ay, malambot na pala to. Itabi ang kutsilyo. Kamayin na lang natin. Me so powerful! Potato smash! Satisfying ba? Isa pa ang patatas. Hindi kami durugista, pero nagdudurog kami ngayon ng mga gulay. Effective din kaya sa bawang? Ayaw ah. Isa pa. Wala talaga eh. Balik tayo kay kutsilyo. Miss you. Anyway, i-mince na natin ang bawang at sibuyas. Idamay na rin natin ang ginger. Rough chop na rin natin ang ating repolyo. Boom chop parsley! Lutuin na natin ang filling. Maglagay ng melted butter. Igisa ang sibuyas, bawang at ginger. Isunod lahat ng Spice Girls. Kasi that's what they really want. Isunod ang mashed potato at carrots. Green peas, pasok. Lagyan na rin natin ng konting tubig para hindi mag-dry. Lastly, ilagay ang repolyo at parsley. Haluin ng mabuti. Okay na okay. Balikan na natin ang ating dough. I-roll mo na, pre. Hindi tayo gagawa ng pandesal, ha? Hati-hatiin ang dough at gumawa ng maliliit na balls. I-flat natin siya gamit ang rolling pin or bote. Hatiin sa gitna at itupi ng parang ganito. Gumamit ng tubig para pandikit. Ilagay ang filling at isil tulad nito. Yeah! Maglagay naman tayo ng ibang filling. Same procedure lang mga tol, pero cheese naman ang filling natin. It's prito time! Ilagay ang mga samosa sa kumukulong mantika. I believe I can fry!
Hintayin lang natin sila mag golden brown, tapos pwede na natin silang hanguin. G, rekta na! Amazing, di ba? Kayang-kaya mo din gawin to sa bahay. Pwede nyo ito i-dip sa pinaghalong ketchup or hot sauce at mayonnaise. Talo-talo na! Anong merienda ang gusto mong i-feature namin? Comment down below. Para sa mga susunod na panalong recipe, please like and subscribe. Veggie Freaks! Out!